bitawan mo yung gas, pumorma ka ng brake, pwede naman tumakbong ganyan yan. Okay. Kaya wag ka rin mag-brake, sige, diretso mo lang. Tingin lang naman lalayo, sige gas ng konti. Ikot ka ng circle. Okay, yan yung nanginginig, di ba? Nung nanginginig siya pre, no? Kailangan mo magbawas yan ng gear, ibig sabihin. Sige, lubog mo clutch, lagay mo sa 2. Dito tayo, dito, ikot lang. Lagay mo sa 2, lubog ng clutch. Yan, then, angat na ang clutch. Dahan-dahan lang. Angat na yung clutch, dahan-dahan. Sige, then gas na. O, di ba? Pakiramdaman mo makina niya. Maluwag na, di ba? So, kailangan accurate yung speed nyo, no? Huwag ka mag-gas, pumorma ka lang ng brake, kaya mo lang kung sa mandar. Huwag mo i-preno, kumbaga. Then, gas ulit na magaan. So, tumapa ka na magaan na gas, maintain mo yan, tapak na yan. So yun yun. Then kakanan tayo doon. So dapat nararamdaman ninyo yung power ng makina ninyo, no? Hindi yung takbo lang kayo ng takbo, no? Dapat naririnig mo yung makina mo, yung tunog, no? So yan, ang sagad ng takbo niya, no, ng gear 2 is 40 hanggang 40, no? Pwede rin 50 kung talagang gusto mo mga arera, no? Pwede rin 80 yan, no? Hindi ko lang tuturo kung paano. Sa gasolina lang, ha? Sige, okay, no? So pwede naman tumakbong ganyan lang. Kung hindi kayo nagmamadali, no, easy drive lang, no? Yung gear 2, no, hanggang naka 20 ka, no, okay na yan, no? Pang village siya, no? So pero hindi ka dapat kakalas-kalas ng linya. So yan, no? So kasi pag tuwid na kayo, matuto kayong wag na malikot sa manubela. Dahil yung konting bilis niya, no, kahit 30 yung speed mo, no, 30, no, konting ganyan mo niya, no, konting liko mo ganyan, no, yan. So ililiko ka talaga, ilalabas ka talaga ng linya, no? Di ba? Yan, no? Yung konting liko. Kapitan mo. Ano yung konting liko? Liliis ka ng linya, eh, oh. Tingnan mo. Ha? So ngayon, no? Paano nga ba yung papakyat, no? So paano mo nga gagawin yan, no? So ngayon. Sita pa ko ya. So yan kasi yung tunay yan, no? Pag diniin mo yung gas yan, aakyat na yan, no? Kaya lang paano nga pag nabiting ka? Ano gagawin mo, no? So sige. Huwag ka na mag-gas, okay. Lubog mo clutch, lagay mo sa gear 1. Sige, angat ng clutch. Okay. So ngayon, alisin mo yung paa mo sa gas. So clutch control. Sige, dahan-dahan mong ilulubog yung clutch. Dahan-dahan lang, ha. Babagal yan, eh. Huwag mo lulubog ng gusto, angat mo ulit ng konti. Yan ang center point. Yan, kunin mo yung gitna. Lubog mo onti-onti hanggang sa mahinto siya. Hintayin mo yung response. Yan. So yan ang center point, no? Yang huminto na yan. So si kuya naka lubog ng clutch, no, wala siya ibang tapak, naka gear 1 siya. So ito packet yan, no? So paano mo pagagapangin yan? Traffic, sige, angat ng clutch na daan. Wala kang ibang tatapakan, sige. So yan. So pagpa mas mabagal yan, pwede mo pa palang gawin. Tama? Okay. So dito ka sa gilid para nakikita mo yung mga truck sa likod. So yan, no? Okay. So packet yan, no? Tingala na yan, no? Ayun, no? May malalim na ilog, di ba? So ngayon pabagalin mo, kailangan mong bumagal, eh. Usad pagong pakyat. Sige, angat ng clutch hunting konti lang. Maintain mo yan. So ganyan katatalino ang kabataan pag tinuruan nyo yan, tama. Bagala mo pa, okay. Bagala mo pa. Okay, no? So angat mong konti. Pag yan, sige. Lubog mo konti. Pinapahinto mo ng clutch lang, oh. Tingnan mo, isipin mo. Naka-gear 1 yan. Naka-gear 1 yan, no? O ngayon, lubog mo yung clutch. Atras yan, tama? Apakan mo yung brake. Lubog mo clutch, lubog mo clutch, lubog mo lang clutch. Makinig ka muna. Apakan mo yung brake. Huwag mo unahan, apakan mo yung brake. Yan. Sige. Ngayon, paano mo gagawin yan? Bitin, no? Nabitin ka. So, ang una mong gagawin, iangat mo yung clutch dahan-dahan. Pag nanginig, steady mo lang. Huwag mo bibitawan yung brake. Huwag mo bibitawan yung brake, sige. Pakinggan mo. Yan, nanginginig na, steady mo lang yan. Then bitaw ng brake. Ganun simple yan. Akit na yan. Again, ulitin mo. Traffic, okay. May humintong jeep sa harapan mo, lubog ng clutch, brake. Lubog ng clutch. Then, panginigin mo muna. Pag nanginig, steady mo lang. Then, pag nanginig, hindi pa nanginginig, eh. Angat mo pa yung clutch. Kulang pa ng angat. O, tama na. Yan, bitaw ng brake, andar na yan. Lumayan mo, again. Lubog mo clutch, pang mo brake. Oh.
Angat ng clutch, Panginigin ko yan. sandaan. Panginigin mo. Biting point yun. Then bitaw na ng brake. So yun. O ganito, labanan mo naman ang clutch lang. Okay, lubog ng clutch. O angat ng clutch. Labanan mo. Angatan mo. Yung kanina na. Dahan-dahan lang. Apakan mo yung brake. Start mo. Apakan mo yung brake. Brake. Ayan. Start mo. Tama. Sige. Panginigin mo muna. Pag nanginig din. Okay. Yan yung biting point. Bitaw ng brake. Okay. Alisin mo yung paa mo sa brake para hindi ka malito. Sige. Lubog ng clutch. Lubog ng clutch. O, angatan mo ulit ng clutch. Labanan mo. Labanan mo ng clutch. Huwag ka matatakot kasi. Steady mo. Huwag mo ibiglayin, di ba? Pakiramdaman mo. Sige, angat ng clutch. Angat ng clutch. Angat ng clutch. Sige. Angat ng clutch. Start. Sige, sige. Start ko ba yan? Start mo muna. Sige. Apakan mo yung brake. Okay, then labanan mo ng clutch. Huwag ka matatakot. Apakan mo. Apakan mo muna yung brake. Panginigin mo muna. Ito yun. Naka-3 ka eh. One mo, one. Sige, then biting point muna. Si biting point yun, inaarap. Then bitaw na yung brake. Steady mo lang. O, atin na clutch. O, sige, go na. Ayos na tayo dito, nakangawit ka na. Nangawit na ako eh. Sige, diretso mo na. Sige, bitaw mo na yung clutch. Gas na. Hindi mo naman lagi gagawin yun, nag-practice ka lang. Nakuha mo? Sige, gas na. Number 2. Ka na mag-gas. So pag hindi ka na nag-gas, ano ba mangyayari sa isang pababa? Kabagal. Mag-gas ka. Diba? Pangit, walang thrill, diba? Pagka ano? Yan. Tsaka kayo matuto kayong umiti. Kasi pag yung mga driver lagi nakasimangot, no? Mahirap yan, no? Tatanda ka na dito, nagmamaneho, nakasibusangot lagi mukha mo. Yan ang happy driver tayo, no? Paano nga ba magiging happy ang isang driver? Natural, marunong siya mag-drive. Naunawaan niya lahat, di ba? Naunawaan niya paano maging mapagbigay, no? Hindi yung maging madamot, mayabang, agresibo, no? So yan ang inaaral natin dito. So kaya kayo mga kabataan, no? Ikaw ilang taon ka na? 17, no? 17 anyos, no? Yung bata nyo na yan, marami kayong pagdadaanan, no? Dapat, no, mapaliwanagan na kayo, no? Dito hindi magbibiro mga kasabay ninyo. Okay. So let's say nagkahintuan, no? Again, nagkahintuan, okay, stop, full stop, clutch and brake. Dahan-dahan naman ang pag-brake. Hindi naman gano'n, tinuro ko sa yung brake. Sige, number 1 mo, babalik ka ng 1. Paka mo yung brake, nakaka-atras ka na nun. Pagka gano'n, no? So sigurado kang 1-3 yan, ha? 1 yan, ha? One po, yeah. Sige, 1. Yan, o. Ngayon, paano mo paakyatin? Diskarte mo, tinuruan na kita. Bitaw mo yung brake. Paano under yan pag di mo binitaw yung brake? Yun yun. Diskarte mo na yan, basta okay, no? So yun din naman yung resulta do. Natural lang yung mamali, okay, hinto mo, diskarte mo ulit. Lubog mo clutch, hinto. Okay. Labanan mo ulit, diskarte mo. Pag narinig mo na yung nginig, bitaw mo na yung brake. Ibig sabihin, under na yan. Steady mo lang yung nginig niyan, then dahan-dahan lang ang angat nun. Tama ba? Okay. So may aralin ka ngayon, no? Okay. Tama na yan. Okay. Sige. Bitaw mo na yung clutch, gas na. Magaan na tapak ng gas. Magaan lang, magaan. Mas mabagal ba dyan? Yan. Magaan lang. Yan yun. Dapat alam din ninyo yun. Hindi yung ano, puro dila ng gas. Packet, takot na takot. Nagmamadaling gan. Dapat alam niyo yung lakas, no, ng makina, no? Nakaakyat yun, no? Pag umaandar yun ng paakyat, aakyat na yun. Yun na yun, no? Kumbaga. Yeah, may tuturo ba sa inyo na nagtuturo yan kung hindi alam niyo ituturo? Tama ba? Hindi mo maunawaan yun, no? Tama? Medyo mahirap, di ba? Lalo na kabitin ka ng clutch lang.
Yung pala yung paliwanag doon, di ba? Hindi ka umaatras, hindi ka rin umaakyat. Naka gear 1 ka, pero hindi ka nakapreno. Tama? Pero nakahinto ka. Tama? So yun to, clutch and brake. Okay, stop. Brake, full stop. Okay. So ngayon paakyatin mo naman patras, no? Tarik. So lagyan mo sa reverse. Alam mo dapat kung papapunta ang reverse. Sige. Papanginigin mo ulit. Titingin ka sa likuran. Okay, panginigin mo. Pabitaw ng brake. Labanan mo ng clutch. Diba? Sa atras yan, no? Kapag lubog mo konti para bumagal, gagapang ka paakyat. Kaya ba? Kaya! Why not? Sige, sige, tuloy. Diba? Sige, hatang clutch. Gagapang. Okay. Kapag gigilid ka ng kanan, kakanan mo konti. Okay. Ngayon, tingin mo sa kanan mirror. O, din kakaliwa mo konti. Okay, then tuwid. Okay. Diba? So, aakyat pala siya, no? Kahit na pabundok, no? Patras, no? Papaparada ka ng paakyat, no? Papatagilid, no? Patras. O, bagalan mo konti. Okay. Pwede mo pang bagalan, no? Angat mo konti, labanan mo. Patch ang gamit mo dyan, no? Diba? Yun, nakain mo. Natuto kayong tumingin na mirror pag umatras kayo. Okay, no? Sige. Okay, lubog mo konti para hindi nanginginig. Dahan-dahan lang angat ng clutch. Labanan mo. Sige. Napabog lang yan. Sana mo konti, oh. Lumalayo ka na. Angat mo ng konti. Sige. Gilid mo ng konti. Sige, hanggang makarating ka sa finish yan. Sige. Gilid mo konti. Tingnan mo yung kanan doon kasi para may gilid mo doon. Nung bumali ka ng kanan, tingnan mo ha. Babali mo rin ang kaliwa yan para may balance mo. Ayan o. Ayan o, tingnan mo, side parking yan eh. Okay, pag gigilid mo pa, kakanan mo. Yan. Ang bawi yan, no? Kaliwa. Ayan o. Okay, then tuwid. Then lubog ng clutch. Papaka mo na yung brake. Umabot ka na ng finish line. Sige, number 2 muna yung ganyan. Or yan, number 2 muna pagka ganyan. Pababa. Sige. Okay na yan, no? So, ganun ha. Okay, dahan-dahan angat ng clutch. Okay, sige, go na. Tingin sa malayo. Sige, takbo na. Bitaw mo na yung clutch. So, ganun ha, pagka-drive ha.